So mga kabunyog mga kababayan, magbigay nga tayo ng uh, maiksing komentaryo dito sa balitang ito. Itong balitang pong ito, hindi po ito matagal na. Bago lang po ito. ha Bago lang po ito mga kabunyog mga kababayan. Para ipakita natin ang prueba na bago ito, ayan, tingnan nyo po yung in-screenshot ko mismo yung ano eh. In-screenshot ko mismo yung uh, headline ng balita, yung title ng balita, ayan o. No? Ayan. Anong nakikita natin dyan? GMA Regional TV News. 37 in Davao City's PSSO. Dismissed for illegal drug use. By John D. Esteban. Published May 30, 2024. O oh, May 30. So bago yung balita na yan mga kabunyog. Kasi baka sabihin sa atin ng mga DDS na ano, sasabihin nila, tagal naman na niyang balita na yan, inso. Sinisiraan mo lang ang Davao City? <laughs> Hindi po, bago 'yan, no. Oh. <laughs> oh, anong petsa 'yan? May 30, 2024. So anong makikita diyan? Ah, anong makikita diyan? Sa Davao City Hall mismo, rin <laughs> oh. ang dami rin adik ang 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 pabukang bibig nila, basta Duterte, ang uh, bukam bibig ng uh, mga Duterte, ah uh, sinusugpo daw nila ang uh, illegal drugs. Kaya dapat daw, uh, tularan ang Davao City. Paano mong tutularan ang Davao City? Sila pala mismo. Ang dami ring adik sa City Hall mismo. <laughs> Wala. Wala talaga ito. Yung pinagmamalaki ng Duterte na sa Davao, ano, uh, linalaban nila ang illegal drugs. Eh, kung linalaban ng illegal drugs, bakit hanggang ngayon, oh, no? May 30 ang balita na yan, ha? May 30. Binalita sa... JMA uh, Regional News. Oh, may pizza po dyan sa baba. May 30. 37 in Davao City's PSSO dismissed for illegal drug use. <laughs> Grabe, ano? Ha? Ah? So dito mga kabunyog mga kababayan, so ang malinaw dito, ah, ang pinapakita natin dito, na kahit ang Davao City na pinagmamalaki ng Duterte, kasi pinagmamalaki nila, dapat daw ang Davao City tularan ng mga tularan daw ng mga iba, iba pang lugar sa Pilipinas. Kasi kasi sa Davao City daw, ha? Kumbaga, dapat pinagmamalaki diyan diyan parang walang ano. Sa Davao. Kung sa ibang lugar, di ba? Sa aming bayan, walang tamad. Sa aming probinsya, walang tamad. O di dapat sa kanila, pinagmamalaki yan ng Davao eh. Sa Davao City, walang adik. Oh, ang problema, hindi. Hindi nila masabing walang adik. <laughs> Kasi ito na nga, oh. Napabalita. Ha? Dinismiss o tinanggal sa trabaho. Ang 37, hindi man lang dalawa, lima, 37. Dabao Cities PSSO. Ang ibig sabihin ng ano, pub PSSO, public uh, public safety. Ha? Public Safety and Security Office. Oh. PSSO. Ang PSSO, yan yung mga ano, traffic enforcer, so civil security unit, yung nagmama ng mga traffic. O yan, PSSO yan eh. Public Safety and Security Office. <laughs> o, ibig sabihin ng pub, ano, yan yung mga empleyado ng City Hall ng Davao City na involved sa ano, pag-maintain ng public safety and order. Imagine nyo yan. Magme-maintain sila yung magme-maintain ng public safety and order, mga adik pala. <laughs> Anong pinagmamalaki ngayon ng Davao City na naiiba sila kaysa sa ibang uh, siyudad o lugar sa Pilipinas? Wala rin. <laughs> ha? Oh, 'di ba mga kabunyog? So ano ngayon ang pinagmamalaki ni Baste, ni Digong, ni Pulong, ni Sara? <laughs> Wala ano ito mga kabunyog? PSSO yan. PSSO. Ibig sabihin Public Safety and Security Office. Opisina yan ng Davao City Hall. Yung mga empleyado ng City Hall yan na siyang nagme-maintain nag ng peace and order. Aside sa police. Kasi yung PNP, separate yon Ito, mga empleyado ito ng City Hall na in charge sa public safety. Kaya yung mga ano, maintenance ng traffic, yung mga yung ito yung ano, civil security unit. Pag may mga okasyon, may mga events, so ito yung nagpo-provide ng security. Nandiyan yung civil security unit. O ngayon, ay sila pala yung nasa public safety and security unit ng City Hall ng Davao. May mga adik pala. <laughs> Paano nalaman na involved ang mga ito sa drugs? Nagkaroon ng random ng random testing, drug test noong May 3 and 13. Ngayong taon, tapos sa drug man, ano random drug test na 'yan, biglaan lumitaw ang 37 na empleyado ng Davao City PSSO na involved na may ano positive sila sa drugs. Nagpositive sila sa drugs mga kabunyok, <laughs> Kaya tinanggal sila ngayon. Okay, tama naman yung pagtanggal, pero anong pinapakita nito? Na yung pinagmamalaki ng Duterte, ni Digong, ni Sara, ni Pulong, at ngayon, ng mayor dyan, na si Baste, wala rin. Oh. Hindi man lang lima, hindi man lang sampo, 37. Oh. 37 in Davao City's PSSO, dismissed for illegal drug use. <laughs> at inamin, ayon sa balita, inamin ng 37 na yan, na talagang nagdadrag sila, gumagamit sila ng droga. So ibig sabihin, talamak talaga din ng droga sa Davao. O ano palang pinagmamalaki ng Duterte diyan? <laughs> 'Di ba? Yan yung pinagmamalaki nila eh, na ang Davao daw ay tularan. Kasi kung sa ibang bansa, sa ibang lugar ng bansa ay talamak ang droga sa kanila sa Davao ay parang ano. O ngayon, anong nangyayari diyan? Wala. Talamak din palang droga. Davao City Hall mismo, ang dami palang adik. <laughs> oh, ayan mga kabunyog. Ano ito? Uh, Nai-expose na dito na hindi totoo yung sinasabi ng Duterte na model ang Davao. O oh, sabihin na na matagal ang ginawa dyan ng Duterte na ano, ang daming EG case dyan, ang daming pinapatay talagang tinatakot yung uh, mamamaya mamamayan ng Dabaw na kung sila'y mai-involve sa drugs, pwede silang mapatay. <laughs> o pero anong epekto? Wala eh. Wala. Lagan na pa rin ang uh, drugs sa Dabaw. Sa katunayan, sa City Hall mismo, yan, gaya ng nakikita sa balita, empleyado na mismo ng City Hall. Ano pa to ha? Ito ang irony. Empleyado ng City Hall? Pangalawa, ang opisina nila ay yung PSSO. Ibig sabihin, yan yung nagme-maintain ng public safety and security. <laughs> mga traffic enforcers yan, mga ano, mga civil security unit, o yan. <laughs> Tapos, involved pala sa drugs. Andami rin, andami palang addict sa opisina na yan. 37? Sus! <laughs> Imagine mo, 37, hindi naman ano yan eh. Hindi naman maliit na bilang yan. Tuwag wag isipin na, baka may magsasabi dito, luma na yan. Tingnan nyo ang nakalagay ng picture. May 30 ang balita. Oh, oh paano na yan, baste? Paano na ngayon, digong? Oh, may pagmamalaki nyo pa ba ang dabaw? Ganyan din palang dabaw? Oh, sa ibang uh, lugar ng uh, Pilipinas, ganyan. Oh, kaya lang ang sinasabi ng mga Duterte, iba ang dabaw. Oh, wala sa kanilang ano. Uh, kunti sa kanila ang drug addict. Ayan, sa City Hall mismo pala, ang daming addict. 37 nga yung nag-positive sa drug test. ha? <laughs> okay. So sige mga kabunyog mga kababayan, Ayan, inano ko lang to, maiksi lang tong komentaryo ko dito. Gusto ko lang ipakita na yung pinagmamalaki ng Davao na ano sila, po nila ang illegal na droga, hindi rin pala mismong sa City Hall, ha? Ayan, no? Positive, 37. Empleyado ng Davao City Hall. Doon pa sa Public Safety and Security Office. Okay, mga kabunyog, mga kababayan. Magandang araw sa inyong lahat. Kung salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa. Bunyog, bunyog Party List. Halika na, halika na, bunyog party list ka na na, Sa susunod, ang atinang suportahan, bunyog partilist nagtataguyod ng katotohanan, lumalaban para sa bayan.